That's my. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, nasa mampanig kayo ng mundo. Magandang araw sa inyo. Ayan, pasensya na, late time na gano'n, no? Gano'n talaga eh. Hindi, galing kami ng labas. And then, of course, na-extend na na-extend kasi yung software natin di pa rin gano'n, no? Kamusta na? Friday na! Ano lang to ha? Sandaling vlog lang. Hindi ako nakatulog, lumabas kami!
Ayan, pero syempre, para mabilis tayo, no? So, yung topic lang din naman natin is yung all about noon sa pagkahuli ni Tevez. And then, of course, yung prediction ni... Mainly ikot dun sa prediction ni Senator Trillanes kung paano din mahuhuli itong si... Duterte. Ganda! Favorable sa ating mga pro-government. Ano nangyayari, no? Umagandang umaga. Aba, may ganun pa. Umagandang umaga. Sabi ni Ma'am Jo. Batihan na tayo para ano na. Makabanat na. Tas Friday ngayon, matutulog ako. Matutulog ako na maaga. Ayan ah. Please type, resign Sara. Location nyo. Banatan na tayo. Tas let's go. Marcos Social Media Alliance, tagapagtanggol ng katotohanan, kalaban ng kasinungalingan at syempre, alyansa ng mga loyalistang vloggers na tangipagtanggol ng ating administrasyon, ang ating gobyerno sa kahit kanino o kahit sinong gusto magpagbagsak dito. So shout out po sa lahat. Nako, yung level power level natin, mahina. Ano na yung resign Sara para lumakas ako? Tara na, batyan na! Ayun na, resign Sara! Sige! Oh, unahin ko dito ha. Yung mic natin, test mic, test mic. Ma'am Sara Oneres Yasuj, shout out! Watching from LA. Noy Pizza Ko, shout out! Adam Barboy, watching from Los Angeles, California! Dawario! Ano ba si, ano? Nanay H? Nanay Helen! Ah, Tita Kami! Boss Anthony Paul! Ma'am Jo! Boss Nelson Guntan! Yaya Ning! Bukike! Ala ng bukang ka! Bukang-buka! Ano yun? Ni Mal na yun, sobra-sobra na bunganga. Sino? Si gumanat ba ngayon si ano? Tana pala, yun alam binanatan natin. Natatamad ako di. Boss Red! Ma'am Prince Jules 05! Manay YY Castillo! Ma'am Weng Liu! Ma'am Chuchuchi Barayman! Ma'am Chuchuchi! Ma'am Chuchi Barayman! Boss Red, I hate Sarah, Massachusetts! Debbie C. Fajardo, Ma'am Debbie! Ilo ka lang anak! Kaka lang anak! Patlong petlong! Kakalog-kalog! Resign Sarah, wag iboto si Amy! Hitad, another 2 million pagkamatay. Magpakamatay ka na. Resign, Sara, resign! Marang Weng Lin. Ayan na, resign, Sara. Labi ni Boss The Warrior, kabakin. Wahid Sulaiman, Sulaimang GV. Bitaw-bitaw, Sara Mau. Sabi ni Ma'am Press Jules, resign, Sara Mau. Aba, nakikaw si Boss Ray. Boss Ray Angelo Geronimo! Shout out! Mami, sige! Mami! Sabi ni The Warrior, Nanay Carmen! Pahinga-pahinga lang. Boss Klos Daniel! Oh, ayan. Dami na naman nag-report sa atin. Hindi sana ako mag-vlog ngayon eh. Magko-content.
tinatamad yung katawan lupa natin eh. Hindi, kaya lang, meron tayong ano eh, meron tayong content bukas. So sana supportahan nyo ako. Maaga yun, bagong segment natin dito sa ating channel. Siyempre yung Boss 7 Samurai, shut up! Breaking news, Kibuloy, nagpapanik! Maying, pinakyaw lahat ng palmolive violet sa tindahan! Reserva daw ng pastoral habang nagtatago. Talaga to si Boss 7, no? Oh. Boss Johnson Law, Boss Barat, kamusta raw, saper? Aspect of Nangers. Tara, hindi tumitigil si Batong, eh, no? Yun pa rin yung banat niya. Ano, binabanatan pa rin ba ako? Mukhang atat na banatan ko siya, pero ano pa rin, no? Masama pa rin loob, no? Napanood mo ba? Napanood ko kanina, eh. Siguro, tantanan ko muna. Mukhang masama loob, eh. Boss Hansin, shout out! Boss Nelson Guntan! MSMA Marcos Social Media Alliance, nandiyan si Boss Magtip, si Boss Trunks, si Boss Spokesjet, si Ma'am Carclea, syempre yours truly, Banat Boy! Simulan na natin to. Kaysa antukin ako along the way. Baka matulog ako ganyan. Sabi ni Banong. Sino ba yan mga nag-report para kami naman ang magre-report sa channels nila? Hindi ko nga rin alam, Milokan ng ano eh. Ano na naman tayo, restrict? Ganun talaga buhay. Laban lang ng laban. Pero ano naman tayo eh. So bukas, meron kaming live, no? Sana I will try to take this opportunity para i-promote na yung live natin bukas. I'm gonna be hosting, hindi naman actually hosting kasi sabi ko sa kanila, partners kami dun eh. So si Boss Inaro, tapos si Boss Rainiel. So si Boss Rainiel will be representing DDS, no? So siya yung kulay berde. Si Boss Inaro, kilala niyo naman na yun. He will be representing the Yellows. And syempre, ako yung host. Malay nyo magpakit tayo ng isang ano, no? Samahan nyo kaya ako dito para masaya. O magano tayo, ha? Si Badong yan. Andiyan ka ba, Badong? Magpasabi ka lang, Badong, ha? Kung nandiyan ka, para bigyan kita ng grand welcome. Ayan, nakapin yung channel natin dyan. So, sa mga gustong umakyat, no? Ano lang tayo, talakayin lang natin tong pagkakahuli. Kasi para sa akin, yung pagkakahuli, no? Every time that justice is served, panalo tayo, mga Pilipino. No? Ibig sabihin yan, pag yan nahatulan at ma-serve ang justice para dun sa mga naging biktima, panalo tayo dyan. Ma'am, PBBM lang ang malakas. Ibig sabihin, threat kayo sa kanila, kaya nire-report at restricted. Hindi ko nga alam eh. Oo, oh, wala namang gulo, walang gulo. Siyempre, ano naman, alam na yan. Wow, congrats. Congrats saan, Ma'am Lucita, guys? Tapos meron pa akong isa naka-schedule, si Boss Manny, no? And then, tingnan natin yung mga susunod pa. So yan, okay na siguro tayo, no? Tapos na yung batayan, Ma'am D. Fermin, shout out. Labas natin, topic natin. Grabe na ito. Ayaw ko magsabi. Sabihin ko, asa na yan natin. Ito, topic natin. Ito,
Asan na? Okay. Topic. Ayun nga pala, no, nag kaya din ako medyo inaantok kasi nagpumasyal kami, eh di ba birthday ni Princess, eh hindi naman kami nagkaroon ng time para i-celebrate nung ano. So sabi ko, sige, 1 week na lang. Eh sumahod na ako. Kaya yun, nag-celebrate kami. Busog sarap. Asan na ba? Patingin mo, mapagpakita ng picture. Hala, lobat, sayang. Doon sa mga nagbigay ng pampa-birthday, no, thank you very much. Ayan, so kumain kami doon sa may Dera kanina. And parang may mga street foods doon, tsaka may mga restaurant outdoor. Tuwan-tuwa yung dalawa eh. Tuwan-tuwa din ako, daming pagkain. Asan ni ano natin? PB Bem all the way from LA. Eh tapos yung mga ano ha, yung syempre nung birthday ko, yung mga nagbigay din, bibili ako ng bike para pumayat. Sabi nila kasi pag medyo mas pag matanda ka na, no, maganda na magbisikleta ka na lang kasi, or hindi naman, mas advisable yung maglakad. Ay yung magbike kaysa maglakad kasi syempre para less strain dun sa tuhod. Ayun, anyways. Hello Nelson Guntan at sa laboratory nandito, nagmamahal kay Banat Boy. Yo, ganun! Oh, sige, tara na. Pag nakatulog ako, gisingin nyo lang ako. Ito. The recent arrest of expelled Negros Oriental Representative Arnie Teves is an example of how former President Rodrigo Duterte would be nabbed should the International Criminal Court issue an arrest order, according to former Senator Antonio Trillanes IV. In a social media post on Friday, March 22, Trillanes says this would be the case if the ICC warrant is also passed through the International Criminal Police Organization. The former senator says the Philippines has an... So ayan, actually nabanggit na yan dito ni, ano, no? Ni... Ay! Jones. Syempre, ano, nabanggit na yan dito ni, ano, ni Senator Trillanes during our interview with him. At ang sabi niya, of course, since tayo nag-member tayo ng, ano, no, ng Interpol. So kaya nga, nung hiningi natin yung tulong ng Interpol, no, kasi tayo in accordance dun sa kung paano dadakipin si Teves dun sa Timor-Leste. And with that, no, ang sinasabi lang naman ni Senator Trillanes, magiging ano naman, nakakahiya nga naman kung hindi tayo magko-coordinate sa, kasi yun, syempre, yung US, pagka yung warrant ipapaserve kay sa Interpol, pangit naman kung hindi talaga tayo magko-coordinate. I think, dapat, ano na, no? It's not... dapat mag-giveaway na si PBBM. Sabihin niya na, okay, sige na, mag-coordinate. Or kahit si, ano na, ang sumalo na si Remulla. Ikulong si Duterte. O yung mga, ano dyan, ha? Yung mga pag nakulong si Duterte, yung gusto yung magpakulong, ha? Sama kayo, ha? Natatandaan namin kayo, bato! Trillanes, Robby, noy! Sabi mo, ha, papakulong ka. Oo, malapit na. Easy ka lang dyan.
obligation as an Interpol member state, similar to how the Timor-Leste police immediately arrested Teves without questioning the validity of the red notice. An Interpol red notice was earlier issued for Teves, requesting law enforcement worldwide to locate and provisionally arrest a person pending extradition, surrender, or similar legal action. But for Duterte's former legal counsel, Salvador Panelo, the former president can't be compared to Teves, who is facing charges in Philippine courts. Panelo reiterates that the ICC supposedly has no jurisdiction over the Philippines. Former presidential spokesperson Harry Roque also... Wala! Kahit magangangongaw kayo dyan! Kahit mag-iiyak kayo! Ma-morning sunshine! Shut up! Alright, Barbanasek solid ka. Breaking news! Mga bading na sina Harry Roque, Glenda Chong, at Freddy Chupa. Magkikita-kits sa gay bar sa Tinawa. Ito naman, no? Si Boss Seven. No? Wala pa naman akong kapowers-powers ngayon. Boss Yen-Yen! Ma'am Yen-Yen, shout out! Huwag na siyang ikulong. Nasa ospital na nga. Di na yata lalabas ng buhay. Wala na, no proof of life, boy! Batong! Ano, boy pa ba yan? Si JDB din na-report? Sino kayang nagre-report? Anong ano kay JDB? Ako restricted lang eh. Bawal lang akong ano, bawal lang pogi. Sabi masyado kang pogi ha, bawal lang ano. Ma'am La Arnie Alzona! Hola Palad Boy, buenas noches! Watching here in Madrid, Spain. Palakpakan. Ma'am Gotarello Rosa! Manang Trexie, parang hindi kita nabating. Manang Trexie, shut up. Ma'am Tessa Sanchez! Ma'am John ng Thailand, nabati na kita pero parang gusto ko lang batiin ulit. Kaso na, lay mo natin yan. Sige. So ayan ha, nagngangal-ngalan. Iyakan ng mga... ...refutes Trillanes' remarks. Lopez says the arrest is dependent on the ICC state party's cooperation. According to the lawyer, the Philippines has no duty to cooperate with the ICC, citing the country's withdrawal from the ICC. In January, Trillanes claimed that ICC investigators had gathered sufficient evidence against former President Duterte and that a warrant of arrest against him might be issued very soon. President Bongbong Marcos previously... Ang parang pagkakasabi dito ni Senator Trillanes is mga ano eh. Tama ba? Early second quarter. ...he made it clear that his administration will not give a finger to help any investigation that the ICC conducts. Ayun. Dapat PBB, mag-ano ka na. Huwag na. Bigay mo na. Balato mo na yan sa ICC. Alam niya, di ba, ako naman yung stand ko even before, no? Na sana nga, walang, ano, no? Walang Filipino na hatulan ng, ano, for me. Eh, kaya lang, putya, biruin nyo, isipin nyo kung ilan pinatay, ilan ang namatay sa ano niya, no? At ito nga, mga Trexie. Siyempre, maaalala ko yan. Ako pa ba na? Ma'am Merlinda Barrios! Ma'am Nanay Alma TV Channel, shout out! Ma'am Agnes Kakahal, shout out for the second time! A Filipino was arrested. Who will be there? Who will be the next? Who can hide from the US? No one! Sarap. Excited na ako kay Kibuloy. Pucha, ano? Siguro, ano, syempre, eh, sana nga nahuli na yun eh. Kaya lang, weekend na. Para sana, dalawang araw siya ron. Tapos, mag-aanday pa ng hearing. Pero okay din, yung nagtatago siya. So, kung nagtatago siya, syempre, eh, ano yun, no? Wala sa ulirat yun. Parang nung binanatan ko si Badong, wala sa ulirat, ganun. Ma'am Zinaida Serna, shout out! Long time no si Nosy. Manong damo, naimbag nga parbangon mo, Boss Banat Boy. Salamat. Good evening, Banat Boy, sabi ni Boss Cristobal Cuartero, shout out. Boss Baby Lopez, Ma'am May VA, shout out! Nako. Sunod na si Kibuloy.
Mara, kinuloy, ingat ka, may hinahanap daw ng gwapo ngayon. Baka maniwala sila sa yung gwapo ka, putya, hulihin ka. Mami Mel daw, Amel Tolentino, shout out! Boss Moises Barreto, Barreto, shout out po, maganda umaga, pa-jacket naman, putya, ikaw ba yan? Parang gina, Boss Moises, parang naka-jacket ka rito. Niloko mo ko eh. Inaw nga. Doon sa mga gusto pong umakyat ha, please, sa mga gusto akong samahan, para hindi tayo medyo nabuboard. Ikaw ba yan, Boss Moises? Sigurado ka, ha? Next time na, jajakit pa. Kasi yung username mo yung nagamit dun sa user. Hindi ko sinasabing ikaw, ha, Boss Moises. Kaya lang, yung ginagamit mo, nung chinag ko yung channel mo, nakalagay user something number. Meron nagko-comment dyan, puro pambaba siya akin. Dun sa comment, pag nagko-comment after ng live stream natin. Anyways, bukas, i-ano na kita, ha? Kapatid ko po yun. Barbanasek, shout out. Watching from Israel. Ayan. Welcome ka po rito. Madali lang puntahan ang hideout ni Kibuloy sa Canto Tiniente Tino. Sakay lang tayo ng bus. At bumaba agad pagsigaw ng konduktor. Canto Tino, sabi. Canto Tino daw. Probibem! Balag Bawal, shout out! Sara Resign! Sabi ni Boss Manong Danyo, Boss! Balag Boy, dapat isama na nila si CD Gong para may kasama si Mang Kanor sa kulungan. Kung chef, hindi pwede. Dalawa silang Mang Kanor sa loob ng isang selda. Saya nun. Bawal ang masyadong masaya. Kung chef, pero ngayon mo, dalawa silang sa selda. Mamaya magtikulan yun. Ano naman to? Ayan na natin. Play ko na lang din. Expelled Philippine lawmaker Arnulfo Teves Jr. awaiting extradition after his arrest in Timor-Leste. Teves was arrested Thursday afternoon in the city of Dili while playing golf. For justice. I think it was 10 months ago nung ano to, nung nagtago, no? Tapos very controversial. And a lot of the vloggers from the side of Duterte are protecting him, no? And very few na meron din naman na parang hindi gusto si Teves na DDS vlogger din. Minsan masarap din kasi ano, no, yung like analyzing the other vloggers is like you step back from where you are at the moment para you will have a wider perspective. And then tingnan mo, no, balansehin mo kung bakit bumaliktad to, kung bakit ang pangit ni Badong. Kung bakit ang sama ng loob niya. Alam mo yun, yung mga minsan mag-muni-muni ka lang and to analyze kung bakit ganito itong mga gagawin. Ay, na-am! Ayan ha, Ma'am PBBM lang ang malakas. Thank you very much. Shout out, thank you very much. Boss Melchor, weather lang yan. Digong, naku, digong! Ma'am Jean Jaggers, good evening, Banat Boy! MSMA UK, shout out! Melon, present! Amoy melon? Amoy melon! Asan yun na? Play na! Secretary Jesus Crispin Remulla, the arrest of Teves is a testament to the power of international cooperation. He adds, it sends a clear message, no terrorist can evade justice. Back in February... no terrorist can evade justice! Palakpakan natin yan! Tama yun, no? Maganda yung ganun. Dapat talaga ganun. Walang makakaligtas. So talagang tagumpay si Mrs. Digamo. The Interpol issued a red notice against Teves, which allowed law enforcement agencies worldwide to enforce his arrest. Teves is facing multiple murder charges here. Kaya nakita niyo yung sa topic natin, yung picture ng topic natin, no? Kakatawa.
Kung hindi bakla, mukhang bakla. Kung hindi mukhang bakla, mangkanor. Kung hindi mangkanor, may kaso. Yan ang DDS. Uy, maniwala kayo sa hindi. Isa-isa yan. Yung mga bumaliktad, yung mga dating ano, tas unti-unti nagbababaliktaran. May kahihinantongan kayo, sigurado. PBBM, the silently strong president. Yo. Napunan mo kasi yung padulas ni Bads. Boss Sara, si Direk Freddy ba? Direk Freddy, oh. Ano? Papatawarin mo na ba ako? Masama loob sa akin ni Direk, eh. Salute sa lahat ng vloggers ni PBBM na kusang loob na mamahayag legit. Kaya kayo mga bayarang vloggers like Bayad Bay, Maharlika, Badong at iba pa dyan, layas mga bayaran. Kapatid! Don Kenko, shout out, kapatid! These include the 2023 killing of Negros Oriental Governor Roel Degamo. He has also been designated a terrorist. The Philippine Coast Guard seizes several vessels involved in dredging activities in Zambales. The PCG said 28 vessels were inspected. Panoorin na rin natin itong balitan to, ha? Napanood nyo na ba to? And 17 were confiscated due to what it called... Napanood nyo ba yung ano? No? Yung... Ano mo itong sasabihin ko? Ah, yung mga Chinese na dun sa Coast Guard na Chinese nationals na recruited during the time of Digong. Oh my God. Earlier this month, at least 14 dredging vessels with Chinese crew members responded in Zambales, causing alarm among the residents there. Despite growing tensions, the West Philippine Sea, Beijing, and Manila's trade relations remain intact. Chinese Ambassador to Manila Wang Xilian says China continues to be the Philippines' largest trading partner with two-way trade hitting $40 billion last year. Oh, malaki-laki naman tayo. The largest trading partner of the Philippines for 8 consecutive years, and investment in the Philippines has also maintained rapid growth, making it one of the largest sources of investments. Despite different national conditions and systems, we pursued similar development goals, complement each other's strengths, and have enormous potential for... Wait lang, ayoko marinig yung in-check yung tono. Pasensya na, pinoward natin mo ang in-check yung tono. May malapit na daw sumuko any moment. Nasiyokot. Nasiyokot? Ayan na, sa chismis na sagap ko. Sino ang nasyoko? Sana nga huwag sumuko at manlaban. The Philippine government expects more public-private partnership or PPP projects now that the implementing rules and regulations of the PPP code has been signed. The National Economic and Development Authority and the PPP Center say the new law will strengthen and institutionalize PPPs in the country. It also creates a unified legal framework to clarify some issues surrounding the build and operate. Ano siya niyo? Siya lusos. Clarity to many of the ambiguous provisions of the BOT. And so it makes the governance of PPP now clearer, and so it's more predictable, so the private sector can be more incentivized. Bahala kayo dyan, di ko kayo na. Basketball nga lang siya muna. Mahina, malami yan talaga. Bigyan ng gasoline station yan! Ano kasi ba ng LQV? Or guys, yung ano ah, i-start ko na ulit promote, ni-remind ako ni Manang LQV. Gusto niya raw ng ano, ng Banat Boy Jacket. Ayan, so ayan ha. Doon sa mga may gusto, meron tayong white version na neto. Try ko gumawa ulit bukas. Parang white block lang, tapos may parang pirma na mandirigma. So parang medyo mas ano, kasi ngayon, parang hindi siya readable, no? Pero pagka sa personal, maganda to. Ayan, dun sa mga ano, si Nanay Carmen gusto raw bumili ng 10 eh.
Huwag mo subukan naman laban at naku po. King, kung ako po sa'yo, Kib, sa Pinas ka na pakulong, VIP ka pa. Wala namang iba? Iba naman, ayoko na yan. Ano yan? Ah, sige. Mag-play tayo. I-play ko lang yung ano, ito yung ano ni yung pagkakahuli. This is the drone footage of the Timor-Leste government police entering Topgolf driving range and bar in the... Si Manang Trexie. Manang Trexie, akit ka kaya. Boss Nelson Guntam, shout out. City of Dili. Former Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves, who was wearing a white shirt, was practicing his golf swing when he was approached by the authorities. Tindi, no? Tindi ng drone din eh. Sobrang steady. He raised his arms and was escorted to a police vehicle. Operatives of the National Bureau of Investigation monitored his arrest. Nabugulpito. Grabe, oh. Kay Buloy, oh. Pucha, delikra. Ilang drone nakikita mo dyan? Baka yan yun, ha? Ingat-ingat ka sa drone. Kulay puti daw yung drone. Ninalo tayo ng sikat. Dapat lagi kang pumunta dito. Sino mo naman dinalo ngayong araw na to? Sana feeling special naman ako man lang. Bebe Arlene? Ayan na, si Ma'am Arlene Kalimanggi. Pucha, sikat na yung jowa mo, ah. Si, ano, Ma'am Arlene, sikat yung jowa mo, yung ex-jowa. Ano na raw? News anchorness. News anchor ni daw, eh. Seminanay. Shoutout, Ma'am Arlene. Ayan, si Manang LQB. The NBI arrived in Timor-Leste last Wednesday and met President Jose Ramos Horta. They explained the red notice issued by the Interpol against Teves and the cancellation of his passport that was ordered by the court. Sinabi po natin kung ano ang naging posisyon ng ating gobyerno at nagpapasalamat kami dahil mabilis ang aksyon nila. At siya po ay nasa ganong pag-iisip din na ito ay dapat deportation. According to Teves... Dali! Na, oh, saya, no? Ganun talaga buhay. Uy, tiyan, ICC is waving! Duterte! Uy! This lawyer, Ferdinand Topacio, he has already... Buhay pa! Ano na nga, news anchor na ngayon yun! News anchor na. Spoken to his client and their legal team in Timor-Leste, which includes former government officials. Topacio explained that Teves will still go through the legal proceedings of the Timor-Leste government. Bebe Arlene, ano ha? Mag-guess ka nga sa akin. Pag-usapan natin si Coach Oli. Kasi diba, ano na siya ngayon eh? News anchor. News anchor ang pungan. Mukhang pa eh. Topacio emphasized that Teves' arrest does not reflect guilt or violation of any law, but a mechanism inherent in the system of the Interpol. Timor-Leste's government previously junked Teves' application for political asylum, and he has subsequently filed an appeal. The NBI is hoping that this will not affect his deportation. Ta, grabe yung relo niya, no? Adam OPJ yan. Yayamanin si congressman, no? Grabe yung relo. Boss Brian Baltasar, shoutout! Habol Sir Banat Boy, sino yung habol mo? Easy lang! Mag-Presi Lizama, shoutout!
deportation. Wala na kaming pakialam sa political asylum dahil iba naman ito, deportation ito. Immigration matter, cancel passport ito, yan ang position natin na pinakapitan naman ng Presidente rin. President Ramos Horta has given permission to the NBI to visit Tevez in his cell. This is the first time the two countries coordinated in the arrest of a fugitive. Ito po ay malaking kaluwagan sa buong NBI. Pati lahat na mga kuha natin sa NBI ay na-involve dito sa pag-iimbestiga kay Congressman Tevez na ang kauli-ulihang magiging ambak natin para madala na sa husgado si Congressman Tevez. President Ferdinand Marcos Jr. Alapakan! Ito, 10 months nila tago ito, no? Huli ka, Balbon. I commend the collaborative efforts of our law enforcement agencies and our international partners in the successful arrest of former Congressman Arnulfo Arnie Tevez. Shout out. Praised the cooperation between the law enforcement agencies of both countries and thanked all those who contributed to Tevez's arrest. He assured that Tevez will be brought back to the country to face the cases against him. In an interview with Teleradio Servicio, Tevez's brother Pride Henry said they are preparing for his brother's return to the Philippines. As a family member and as a brother, we are preparing as a family for whatever will happen in times like this. You will lose a lot of friends. If the process goes na ang mangyayari ay mauwi siya dito, then of course I already feel the changes in how he will be living, no? And he should be very strong at that point. Nico Bawa, ABS-CBN News. Dali. Huli ka, Balbon, sabi niya. Alapakan! Gusto ko pong, dami ko pong gusto ano. Ayan, ito si ano. Napakasaya ko po, nalaman po na. Ayan. Yung mga family ng Digamo, no? Siyempre, matagal din silang nag-aangat ng ano, ng hustisya, di ba? Ay, abangan nyo ah, Mama Fernando Diaz, shout out. Boss Tarantaro, I think I haven't greeted you yet. And the legendary man, pre, huwag ka namang ganyan ng content. Nagpaalam ka ba kay Banat Bay? Ginagaya mo siya. Ba't ako magpapaalam sa gagong yun? Oh, may sapaking ko. Sapaking ko pa. Boss Tri. Mom Trigger Woman 888. Shout out! Resign, Sara. Sabi ni Mom Arnie for foul. Boss Mark Enzo McLaren. Kamusta daw? Sabi ni Badong. Ano sabi ni Badong? Sabihin nyo, kamusta rin siya. Hindi tayo kakamustahin nun. nakita niyo ba yung galit niya kahapon? Kanina nakita ko, binabanggit ako sa live niya eh. Binabanggit na, nagbababanggit na naman siya ng ganun. Naiiyak eh. Ito kasi si Ma'am Kirkley eh. Ako si Bad T! Magkakapunit-punit ang nasa isa. Doon yan sa kanta. Boss Martin. Inuntok ako. Anong naisip ka na ng content mo bukas? Si Trixie Angeles. Mukhang masarap yung content. Talagang nakikita na namin ang justice. Kasi napakadaming mga inosente na nadamay sa mga nangyari dito. Barangay Captain Mary Ann Ramirez couldn't help but cry when she found out that the mastermind behind Governor Roel Digamo's death, Arnulfo Tevez, was finally arrested. Her husband, Jose Marie Ramirez, was also killed during the attack on the governor's compound. He was the first one to be shot as seen on the CCTV footage of the incident. Talagang nararamdaman ko talagang paano kami binaril. Nakita namin na talagang meron talagang justice dito sa Pilipinas. Akala namin hindi na wala ng justice. Paano?
Grabe, no? Pag nakita mo tong ano nun, yung operation nung pagbanat dun, nagpapaaway ako. Pag-awayin na yan, mga yan! Sisi, mahirap lang po kami. A monument of the slain governor has been erected inside the Digamo compound. It is a reminder of the tragedy that left 9 others dead. For the widow of the slain governor, Pamplona Mayor Janice Digamo, the arrest of Tevez is an answered prayer. We have been longing for this for so long. And thank you for being a God of justice. Talagang alam ko na we are praying to a God of justice. And that what happened to the well is something talaga na dapat mayusnitsyo. So it's an answered prayer. Happy kami. We're happy na it's beginning to happen. That justice will be ours. Talagang makukuha natin ito for our loved ones. Digamo is confident the evidence gathered will lead to the conviction of Tevez. Ngayon that is really happening, masasabi ko pa rin na talagang we have to thank our government. Kasi kung hindi rin strong-willed yung ating leaders in the different agencies of the government, mahirap din kalaban ito sila Arnie Tevez. But I am glad that we have leaders. Kila ano nga, takot dyan eh. Yung Duterte nga, takot dyan eh. There's who are not afraid to do the work that they do, ginagawa nila yung oath nila. No? Kahit paminsan magiging unpopular sila. Many residents believe that the peace and order situation in the province is improving. But Mayor Digamo says, residents will only feel true peace once they see Tevez in jail. Mas lalong ma-experience ng Negros Oriental yung totoong peace if Arnie, along with the others who committed the crime with him, will be in jail. Pag yung kinakatakutan nila, nasa jail na, so many will come out. Alam ko kung gaano kagrabe ang dinanas ng napakaraming tao dito. Ani Perez, ABS-CBN News, Negros Oriental. Tagumpay! Grabe, no? Sarap niya pag si Kibuloy. Ito ha, kung si Tevez, yung dun sa lugar sa Negros, naging okay nung nadakip. This is the drone footage of the Timor-Leste government police entering Topgolf driving. Tapos mag-i-improve pa, no? Nanay, hey, shut up! Kasi kung mag-i-improve pa yun, no? Anong pagka nakita daw ng mga mamaya na nakakulong si Tevez, imagine niyo na lang kung ano, kung gaganda. Mas magiging payapa bansa natin pagka nakulong si Duterte. Asarpalo na mga DBS niyan! Biruin mo, makukulong yung punyo. Makukulong yung Panginoon. Makukulong yung Panginoon ng mga DBS na si Kibuloy. Makukulong yung Vice Presidente ng DBS na si Sara. Makukulong yung dating presidente niyong si Digong. Sasamahan ni Bato. Sasamahan ni Bongo. Titino ang Senado. Titino ang executive. Titino ang legislative. Utsa. Panalo. Pati ang spiritual world. Ayos! Utya! Grand slam eh! Hindi mautak din talaga ang mga Duterte, no? Biruin mo, no? Legislative, executive, lahat sila nakapuesto. Tapos, utya, meron pa silang Panginoon na si Kibuloy. Malangkire! Inaantok ako, buisit na yan. No? Ba't ba ako inaantok? Ito, play na natin. The recent arrest of expelled Negros Oriental Representative Arnie Tevez is an Na-play na namin yan! Ngayon, sabihin ni Tevez na addict si PBBM. Parang mahanginan siya ng maraming hangin na may bad smell. Ito na lang. Given that the country... Go. ...has withdrawn its membership and then nagsabi na nga na we are still considering joining
eh pwede po ba talagang ma-aresto si President Digong ng ICC? Ang itong ICC issue na to, maganda nga sir no at nabigyan ng pagkakataon to break this issue down. Ang membership po natin sa ICC from November of 2011 and March of 2019, na-affirm na yan ng Korte Suprema sir na meron silang jurisdiction nung panahon ng member tayo. So tama yung sinasabi nila na walang jurisdiction ngayon, pero meron silang jurisdiction noon. And in fact, So yan ha, ini-explain lang dyan ni kasi dito rin babanggitin niya kung paano, yung na dapat talaga, kung kagaya ng, dahil tayo nakikipag-coordinate or member tayo ng Interpol, ganun din dapat yung maging cooperation natin pagka dumating na yung warrant of arrest ni Digong. Actually, syempre para sa akin, tama nga naman, no? Eh tayo pinagbigyan nung tayo nag-request para makipagtulungan para mahuli si Timor Leste itong si Arnie Teves. So same thing, dapat we have to coordinate, and I don't think that I think maiipit si PBBM kung lalo na nahuli si Teves gamit yung Interpol. I think medyo maiipit ang ating mahal na Pangulo kung ipipilit niya pa rin yung stand niya na he doesn't want to cooperate with ICC. Pero it's the other, I think it's iba naman kung yung makikipag-coordinate tayo siguro with Interpol than or in makikipag-coordinate tayo with ICC. So kung dadaan sa Interpol, siguro wala naman sinabi, ayoko makipag-coordinate sa Interpol, walang ganun. President Marcos and myself, signatories kami nun sa concurrence ng Senado. So, naniniwala din siya back then about the wisdom and the rationale of being a member of the ICC. Ngayon, ang tanong dito, ma-aresto ba siya? Kung ang pinag-uusapan yung forward na membership since ang wala namang enforcement power sa ICC, they use the security officials of the membership to implement yung arrest order. Pero, ito ngayon yung technicality na hindi nila nakikita. Na ang Pilipinas, membro ng Interpol. Yo! This is prior to sa pagkakahuli ni Teves. I think this is already like 3 weeks, no? And nung in-interview ko siya, sinabi niya na rin naman yan eh. Doon sa Interpol. And I think, at that time, hindi ko alam, baka mamaya napipredict ni Senator Terrianes. Kaya, Nako, magrarali na kayo dyan! Dalas na lang sa inyo! Pucha! Sabi ni Terrianes, mga March! Pucha, mga April! Pucha, eto mga... Si ako, naniniwala ako, si Digong baka hindi na makabiyahe ng eroplano yan. Ika mamatay. Meaning, kung ano yung mag-issue ng red notice yung Interpol, ini-implement ng PNP natin. And just recently, nag-request tayo ng pa-issue ng red notice kay Teves sa Interpol na ini-implement naman ng iba't ibang mga bansa. Oh, eto mo, galing mo dyan sa ito na nangyari sa interview. May email ko nga. Senator, interviewin ulit kita para dun sa pagtawanan natin yung si Teves. Galing mo dyan. Ngayon, yung ICC is, meron silang cooperation agreement with Interpol. Meaning, pwede sila magpasa dun ng warrant para mag-issue ng red notice ng Interpol. Alright, nice ta sagkawili solid ka. Obligado tayo ron kasi bound tayo ng international agreement na yon. At affirmed na yan ng Korte Suprema na yung ating yung jurisdiction nitong mga international organizations na ito ay sumasakop sa atin dahil pinayagan natin silang sumakop sa atin. So yun ang sirang gagamitin. Naintindihan ko na talagang kung gusto nila manggulo, manggugulo talaga. Pero ito yung ironic eh. Nung presidente si Duterte, sabi niya, akong bahala kahit makulong ako sa kulungan, sagot ko kayo kahit sa impyerno lahat-lahat.
Pero nung ito na, grabe na, nanginginig na. Malakas din mga sabi si Senator Trillanes eh. Ngayon doon, nanginginig ka na. Duterte, nanginginig ka na? Hindi, ano yun? Na-stroke daw eh. Sabi, may narinig ko kanina sa isang blocker, sabi, na-stroke daw eh. Kaya nanginginig. Gusto magtago sa kung anong lugga. Sabi nga ni Boss Maltit eh. O kinam Duterte na may... namatay kan. Ay, di ba, akala mo ba tatapang nyo ang sisika nyo? Pinagpapatay nila libo-libong mga Pilipino. Ito, sir, walang proseso ito nung pinatay nila. Hindi ito, hindi binag-test. Talagang inusung-uso lang, sinulat-sulat lang. So, yun ang mali, di ba? Kung talagang yan, pag yan napatunayan na, na ano, talagang grabe, no? 35,000 Filipinos pinatay and only of that 7,000 lang verse of the same feather goes jail to jail together. Ucha, pero yung magchochokaran sila lahat dun, no? Ucha, mga siraong, no? Dali. I love it! Kapag yung DJ Fire Out, shut up! Ayan na. Meron pa ba ako ipi-play? Wala na. Okay na tayo. Grabe. Guys, okay lang ba? Hanggang dito na lang tayo. Antok na ako. Kwentuhan na lang tayo. Sige. Kasi antok na talaga ako. Panahon ni Dotae niya nagpakulong si Trillanes. Paano yan? Dotae, ikaw magpakulong ka ngayon. Oo, mild stroke, diretso ng ospital. Pagtapos ng speech niya sa rally noon. Eta, walang hiyaring kasi yung mga nagpapa-speech pa kay PRRD eh. Mga bastos din kayo eh. Alam nyo yung malapit na mamatay yung tao. Hindi, sa totoo lang, di ba? Mamamatay na eh. Hello, young man. Are you friends with Chris Ulo? He is one of my favorite Marcos defender. Ma'am Brenda Barton, I'm no friends with Chris Ulo. But a lot of people are already telling me that he did once mention me in his live stream. Well, I haven't really watched yet the live stream that he had greeted me, but if that's so, I think, I don't know if I have to thank him or not. Chris Ulo, kung si Chris Ulo, siya, okay. Kung PBB ang supporter, then yun, okay, yun, okay. I love that. Ma'am Rosetti Taguinon, shout out! Pucha, umaakit pa to si DJ, oh. Nahiya pa po. Asa na yun natin? Marang Trixie, akit ka! Mamighty Baisa! Uy, tama yan. Bakit naman? Bilisan mo. Magsasara na tayo. Uy, si Boss Ransa. May 1:30. Maganda topic niya. Kahapon pala. Hindi ko na ano. Good job, Banner Boy. Good job yun. Ano nga, natatamad nga tayo eh. Pero yun naman, so I think for me, yung pagkakahuli ni Tevez, dating Congressman Tevez, tagumpay tayo dyan, panalo tayo dyan. Uy, ba't na wala? Yun. Tagalin natin topic. Pasok natin si Marlita. Pasok natin si DJ. Oh, ba't ganyan yan? Tanggalin natin si Marlita. Naknan po. Naknan to siya. Pahuli-huli ka naman, Boss Miragay. Ma'am Miragay, shout out. Anong balita, pre?
Ay, anong scoop doon kay ano kay Maharlika? Ano bang balita doon? 'Di ba Maririnig niyo ba ako? Oh, rinig ka niyan. Rinig niyo ako. Hindi ko marinig si Banet Boy. Ah, totoo nga. Naka-mute ako. Hoy, Badong Junior, di kita marinig. Gago. Uy, malamang iyak nang iyak yun si Badong eh. Kanina nakita ko na naman, yun na naman yung topic. Hindi na ako tinitigilan ng mga yan. Inulit-ulit na yung nakuhubad ako. O yan nangyari sa'yo. Ano yung pinapakita mo po siya, baka titi ni Robin niya. Gago na ha. Ano na? Ba't na-mute ako? Na-mute ka ba? Hindi! Ikaw doon okay na eh. Kasi na, wait lang. Pakita mo na ito sa YouTube. Ayan, o. Kala ko di ako naririnig eh. Naririnig ka! Ah, naririnig ka. Uy, balitaan so, mo kami doon kay ano, Maharlika. Ayun, na-miss kala ko nga, nandun ka kahapon sa press con eh. Hindi ako minessage ni Asik Pat eh. Oo. Oh. Ikaw ba? So ayun, nandun ako, nagtanong nga ako, diba? Oo nga, hindi. Minessage ka niya, no? Nakuha ko lang yung link eh, pinasa lang sa akin. Thank you. Pinasa sa akin yung link eh. Nakita ko si Saipo nandun. Oo nga, nagulat ako eh, may mga eskolaong dun eh. Andun din si Chris Ulo. Si Chris, sino ba yung ano yung Chris Ulo? Pero BBBM daw yung Chris Ulo eh. Hindi, eskolaong yun. Antay yung dati eh. Ewan ko nga ba't napunta na dun eh. Nagulat ako si Cypro nandun. Hindi si Cypro nandun. Si Cypro nakikita ko nga, nakikita ko parang okay naman. Kulaong din ba yun? Eskolaong. Ay, eskolaong. Oh, eskola. Hindi, maganda naman yung track ko ng press con. Malinaw naman yung pagdadaanan ni Maharlika. Oh, hindi, pero wait lang. May tanong ako. Totoo ba na, hindi ko alam kung sa'yo ko na rin, kung may tall top one eh, na ang totoo ba na walang opportunity na, walang chance na matanggal yung channel niya due to wala, this? Wala. Bakit wala, daw? Wala. Eh kasi different entity, hindi naman yan, kusabaga, ang the only way for that channel to be erased eh through you files like cease and desist or isummon mo ang Google or YouTube. Then syempre ang sasabihin sa'yo ng YouTube, again, report this channel kung naba-violate nila yung terms and condition as a content creator, you know. So kasi dito ano dito sa US eh, freedom of speech dito talaga, kaya nga yung gano'n na ginawa ni Maharlika, defamation yun, it's a civil lawsuit lang, hindi siya criminal case. Okay. So wala talagang chance, unless na for example, kaya nga nakalimutan kong tanongin sa abogado na kung pwede sila mag-file sa YouTube o mag-request na ipatanggal yan. Pero syempre, ang magre-request doon hindi naman yung abogado, dapat manggaling sa korte yun. Na itong channel na ito ni nung auntie mo, si Maharlika. Yes. Sila. Na ganito, ganyan. So, yeah. Pero, ang kagandaan naman nito, $4 million na ang kanyang kailangan pag-ipunan. Yan ang matindihan. O nga, ano? 2 million ulit, di ba? Pucha, doble kahit na siya. Pero, ano, ang lakas pa rin ng channel ni Kupal, pucha. Ganon kadaming tangang Pilipino na kaniniwala sa oo, kanya. Oo nga eh. Yun ang nakakalungkot. Meruhin mo nagto 200,000 pa rin? Sa isang upload, sa isang live niya ng 50 minutes, 200,000. Ganon karaming katangang naniniwala dun. Which is, hindi ka na magtataka kung bakit marami pa rin nabubudol sa atin. Malamang yung mga nabubudol dun sa Pilipinas, ha, yung mga nare-report sa TV, oh, na naluloko. Sa tingin ko, follow si Maharlika yung mga yun. Malamang nga eh, yung mga ano, yung kunyari tatawagan, oy, nanalo po kayo ng ano po, Globe Telecom po to. Random po kayo napili at ngayon po'y millionaire na po kayo. Yun yung mga follower ni ano. Mga follower ni Maharlika kayo ngayon. Kaya, kawawa. I mean, hindi ako naawa. Away, kaya ano siya. Narinig mo yung tanong ko. Oh. Tanong ko doon kay
kay Mr. Poy kung mag-ano ng settlement. Sinend ko ba sa yung video? Hindi. Send ko sa'yo. Buhakaw ka din eh. Asan na? Magsisend mo pa! Bigla ka nalang nawawala. Unak ng pating. So sad. Gusto ng mga Pilipino yung style teleserye na medyo violent. Ayan, sinend ko sa'yo. I-play mo dyan. Asan? Dyan sa video yung sinend ko sa'yo. I-play mo, i-download mo. Dyan sa video yung sinend ko sa'yo, may tinanong ako dyan mismo kay Mr. Poy tsaka dun sa abogado. Mahirap kasi, mahirap kasi dito, Tuli. Pag sa akin, pag ina-download ko dito sa akin, eh, share mo na lang. OBS, hindi ko nga masishare. Na-download din ko pa. Download. Pag hindi ko yan, hindi yung OBS, kailangan ko ipasok doon sa OBS. Eh, yung audio na lang yung audio. Play mo na lang yung audio. Sana marinig mo, ha? Hindi, okay lang. Ako naman yung nagsasalita dyan, eh. Ay, hindi ko marinig boses ko. Para marinig ng mga hindi nakapanood. Kasi yung tanong ko dyan, importante yun. Para sa akin, ha? Importante yun. Kasi yun yung, kusabaga, ano, isa sa magiging factor din itong kaso. Shoutout po sa lahat na nandiyan. Huwag niyo po sanang kalimutan na ipromote tong si Badong Junior. Bati ka muna dyan. Oh, hindi ko naman sila nakikita. Shoutout po sa lahat na nandito. O nga pala, road to ano na tayo? Road to 10K na tayo. Ay, congrats! 700 na lang. May tatawid natin kahit white meat yung pangalan. I think na-shadow ban pa ako. Totoo nga. Ang dalas nga ngayon, no? Ako nga naka-restrict ako eh. Na-shadow ban ako. Naka-restrict ako tapos hindi ko alam eh. Bahala na. Kasi yung live ko kahapon, yung tatlong live ko na magkakasunod, nakadilaw yun. Oh. Di ba pag nakatatlong sunod ka dilaw, shadow ban ka? Eh, ba't ba nagdidilaw? Eh, kasi topic ko daw si Maudigs eh, tsaka si Kibuloy. So, hindi kaya sa comment section din minsan? Hindi eh. Hindi ko naman nababasa minsan yung comment section. Hindi ako na masyado nakakapag-engage eh. Tsaka hindi naman ako nagmumura dun. Sinasabi ko lang. Sinasabi ko lang. Tanga eh. Eh, si Tapon to eh. Hindi, ako yan. Pakinggan mo. Ikaw na si Tapon? Oo, ako yan. Narinig mo? Hindi, okay lang. Relationship. Pagpagin ako ng abogado dyan. Sabi si Bob, yung music and topic TV. But, I think... Eto, download din ko, ha? Para marinig mo, maganda yan. Maganda yung tanong ko dyan. May ano, may kwenta yan. Okay, I'm gonna go to... Oh, ito pa isa, share ko habang dinadownload mo. Hindi po pwedeng mapa... Kung pwedeng mapa... Hi, my first question is to... Tama, extradite si Maharlika. Papuntang pinagkinasuan siya ni... ni Mr. Poy, isang fashion designer. Oh. Hindi po pwede mangyari yon kasi hindi po criminal case ang defamation dito sa Amerika. Ang defamation po, pagka ikaw, hindi ka matatawag na guilty pag ikaw ay napatunayan sa korte na dinefame mo ang isang tao sa pamamagitan ng paninira. Ang magiging resulta lang yan, ay you are will be asked by the court to pay a fine. So it's up to the court kung magkanong fine ang ipipay, ang iyaano sa'yo, kailangan mong bayaran. So, for example, ang hinihingi nung ni, eto example, ni Juan, dinifame siya ni Pedro, ang hinihingi ng damage, si 2 million. So, ang korte, it's up to the court, kung yung hinihingi ng damage ni Juan, ipapayagan ng korte para yun din ang ibayad ni Pedro kay Juan. So, the court will order Maharlika to pay a fine in a particular amount dito kay Mr. Poy. Pero it's not a criminal case. Ito, play natin, ha? Ayan, play mo yan. So, ang pa-play ito. Pucha si ano to, ha? Si Kelly Brooks? Kailan mo ba yun? Lala ko. Boss O'Neal, shout out! Late na ako napanood through JDB. Sa totoo lang, hindi maganda mga questions ng ating mga kababayan, mga Americans yun, di J.
di nila naintindihan ang ibang sinabi. How I wish mas deeper ang questions. Kasama ba ako doon? Hindi ko alam. Sabi ni Boss, hindi mo mira. Hindi, play mo na lang. Play mo na lang yan. Hindi, play natin ha. Hindi, pakita natin yung ano, yung topic. Dali oh. Habang piniplay mo yan. Parang nandiyan yung ano. Ay, nakatulog na si Tol Tapuan. Ano, play ko na ha. Maririnig mo naman to eh. Oh, sige, go ahead. I'm going to go to the next question that has hand raised from Music and Topic TV. Hi, my first question is to for Mr. Puri. The second question will be to Tony Kita. Mr. Puri, are you willing to settle if Maharlika asks for settlement? Are you willing to settle? Are you willing to pursue the case against you? We really want to pursue the case because I think justice is needed and I deserve justice of what she's done. You know, I don't want other people to get hurt by what she just keep telling people without fact checking. And because it, she only not destroys relationships, businesses, but I think for me, it's the mental health is very important right now, which is, affects me and probably other people that she has been victimized. Thank you. For Mr. Attorney Kate. Ano yun? Ano sabi? English pa rin. Hindi ko masyado nag-is eh. Uy, mamaya ka na magtingin na sapatos dyan! Sige, sige lang. Nakikinig ako. Go. Ano ba? Translate ko ba sa Tagalog? Oo, yan naman na. I-discuss mo. So, yung sumagot si Poy, di ba? Si Mr. Poy yung sumagot. Siya yung magre-reklamo. Oo, tinanong ko kasi siya kung si Maharlika ay mapag-settle sa kanya. Papayag ba siya maipag-settle o pupursue niya yung kaso? So, sa sagot ni Mr. Poy, hindi siya papayag. Hindi siya papayag na ma-settle kasi kailangan niya mapagbayaran ni Maharlika yung ginawa niya and he deserve justice. So, walang settlement ang mangyayari. Yung kay Abel, actually, nagkausap kami ni Abel, eh. Ang sabi niya lang din sa akin is wait lang daw. Wait lang, nasa attorney na. And of course, busy daw siya, no? Try. Siyempre, nag-work si Abel. Hindi, kasi pag ganyan, di na pag-aaksaya ng panahon yan, eh. Ng abogado. Oo, total, nag-okay na, eh. Yeah. And para sana maganda lang din malaman natin, update na kung sakasaling si Abel, or si, nag-file na rin ba, or sinagot niya na yung summon niya. Tama, yeah. Oto, play ko, ah. Sige, play mo. What happened? Mag-mute ka muna! Oh, sorry. What happened if Maharlika or Claire Eden Contreras moved to another... Pucha, pag Amerikano kausap mo, nag-iba accent mo? Pucha, sino kasi tulpo? I was asking if I would like to ask the... defendant, if Maharlika is gonna be filing he will sell, she will sell, would you be willing to sell? Niis lang mo pre. States that California have a different law in that state. Are you still willing to pursue her, or what's gonna be the option for you? Well, sir, that's a very good question. However. Because sino to sumasagot? Maharlika. Yan yung abogado ni Mr. Poy. Hindi ka libre din yan? Oo, malupit yan. Sino tumatawag sa akin? Don't tawag to me. Because I'm living. Tuloy mo na para mapaliwanag ko. I made the statements on a platform while being in Los Angeles. The California courts have jurisdiction over her. It doesn't matter that she's moved to a different state. She still has to defend this action here in California. And even if she went back to the Philippines or moved to a different country, another country,
she would still have to defend this action in California because the damage was caused and was done in California. Thank you. That's all. Sure. Thank you. Okay, we're going to go. Okay na. Okay na, okay na, okay na. Okay, so tinanong ko dun sa abogado kung, for example, si Maharlika umalis ng California at nagpunta ng different state. Kasi dito sa US, iba-ibang state, iba-ibang law. Okay, may law dito sa California, for example, na hindi walang law. For example, sa California, may law na sabihin na natin, bawal magdala ng tirador. Example lang to, okay? Meron na may ibang state na pwede kang magdala ng tirador. So yung kaso ni Maharlika, for example, nagpunta siya ng ibang state. For example, Texas, Florida. Ang mangyayari dyan, kailangan makipagtulungan interstate para ma-serve yung warranty Maharlika. Although this is only a civil case. So, sinasabi ng lawyer, dahil si Maharlika ginawa niya yung paninira dyan sa California, so under siya ng jurisdiction ng California kahit saan magpunta siyang state or bansa, even sa Pilipinas. I don't think uwi ng Pilipinas yan. Kasi may kaso siya doon. Sa kaso naman niya sa Pilipinas, criminal case yun. So pag umuwi siya, dampot siya. Kasi ang cyber libel sa Pilipinas, criminal case. Criminal case? Kaya, sino lang siya para yung kay Katuning? Yes. Wala pang iba? Oo. Hindi natin alam. Ba't ikaw umuwi, tapos sampahan mo doon? Ba't ko sasampahan? Wala namang ginagawa sa akin. Yeah. Huwag mo lang antayin may gawin sa'yo! Sampahan mo na agad ng kaso, Brad! Sampahan ko na. Oh. Illegal possession of ugly face. So yun yon. Kaya yun ang mga para sa akin importante mga tanong ngayon. Unang-una, baka siyempre, number one, yung unang tanong kay Mr. Poy na baka patawarin niya. Sabi naman niya, walang settlement na mangyayari, hindi ako papayag, I deserve justice. So at least alam natin na talagang ipupursue yung kaso ni Maharlika. Pangalawang tanong ko naman yung sa abogado, habulin ba nila to kahit sa magpuntang bansa or state? So ahabulin nila. So kailangan magbayad ni Maharlika, kailangan niya atinan talaga itong mangyayaring litigation or hearing. So ang natanong ko, nakalimutan ko lang itanong actually. Ay, nanay, best friend, shout out. At nakalimutan ko lang itanong actually, kung for example na tawag dito, kung pwede nilang sumulat sa YouTube. Pero kasi dito sa Amerika, mag-uutos yung court eh. Na ganito, kailangan mong i-patch take down to. Parang kay Trump. Diba, na-shutdown yung Twitter ni Trump. Court yun eh. Uh-huh. So, ganun din. Kaya, ang the only way para ma-shutdown yung Facebook page ni Maharlika o YouTube is they have to be a massive report coming from the viewers na nanonood sa kanya na hindi gusto yung kanyang ginagawa. Kasi pag maraming nag-report sa Twitter yata yun. Paulit-ulit. Hindi, kahit sa YouTube. Paulit-ulit. Ano ba nangyari doon sa SMNI? Naalala nyo? Si Pastor Kibuloy, di ba na-shutdown, natanggal ang SMNI kasi convicted dito si let me rephrase that. Dahil may kaso dito si Pastor Kibuloy. So, yun ang nangyari. Kaya na-shutdown yung SMNI. Naputol, natinanggal yung YouTube channel niya. Pati I think yung Facebook din niya. I don't know. So, ganun dapat ang gawin kay Maharlika. Diba? Ganun dapat ang gawin kay Maharlika. I see. Diba? Na may mag-report. Yeah. Kasi yung kay Pastor Kibuloy, hindi naman siya convicted, no? Hindi natin sinasabing convicted siya. Hindi pa. Like what I said. May kaso pa lang siya dito. Boss Redentor Amor. Pinareport siya ng isang taga-US, I think, sumulat sa YouTube na bakit itong channel na to. I think SMNI nakakapag ganito ganyan. Itong si Pastor Kibuloy, may kaso dito sa Amerika. So, sinatdown ka agad ng YouTube yun. Kasi yung kaso dito ni Pastor Kibuloy, criminal. Criminal case yun. Okay. Hindi civil. So, yun yung... Manang Purple Butterfly, shout out! Uy, kayo naman pwede magano sa akin. Maganda mag-sit rin. Mag-gis ka sa akin. Kaya lakad ka lang lakad eh. Dapat hindi naglalakad. Magkano tayo ng topic. Tapos parang ano lang, ang tawag dito, parang podcast ba? Kaya lang wala namang podcast na naglalakad eh. Sige.
weekend natin. Maganda tayo, tapos topic, tapos pag... Weekend? Weekend. Oo, oh, weekend, kahit weekend. Kwentuhan lang, pagkwentuhan natin yung... Mag-topic tayo ng ano, kupal, gusto mo? Oo, oh, sige! Pero wala kang papangalanan. Sino kupal? Hindi, kung umasta, parang alam lahat. Yun ang ah, topic sige, sige. Okay yan, okay yan. Hindi, oh. I-topic yeah. na natin lahat yung mga yun, tapos... Hindi, gusto mag-PM, pag-usapan natin kung paano... Ah, pag-usapan. Kung paano in a way na baka gusto mo, hindi muna natin pangalanan, pero... Oo, maganda yun. Mga gano'n, yung tumbok-tumbok lang. Oo. Tapos, pag ano natin... Tama, tama. Sige, sige. Ganun lang gawin natin. Gawin natin episode. Oh, sige, Kupal sige. Episode. Ayos yan. Kupal episode 1. Sinong itong individual na to na kumasta, kupal talaga. And then, pero dapat may pag na-establish na natin... Hindi, kunyari, sino ito? Siyempre, una, tanong, susunod mga ano na ako. Si Kupal na ganito. Ayun, ano na. Ano na, hindi na tanong. Kumbaga, Kupal na talaga siya, ganun. Kupal, oo. Ang ina, yung definition po namin ng Kupal, ha? Kung umasta, parang alam niya. Yun yun, ha? So, yeah, sige. Ay, may sabi si Tita Maris, the plaintiff should be include in YT at FB sa case. Hindi kasi ang platform kasi siya eh. You know, kaya nga yun doon nga ako doon ko kasi nasabi na ang kasi ang gumawa naman hindi naman FB or YT, ang gumawa naman is user. Ang ganda ng salamin mo, Brad. Sa anong tatak niyan? Ha? Ki ano na ano tatakbuhin. Totoo nga, walang brand diyan, parang Armani ang ano, ang ganda. Ano to, Armando? Armando? Hindi yung pag-inawang badong. Hindi, exclusive lang yun sa'yo, Junior. Puta na lang, nabahan na ako. Mamaya, madali akong last kong mga asya sa may putya, botok ako. Kaya dapat maglakad-lakad din ako eh, no? Ah, oh, baka sabihin mamaya, ito si Banat Boy, member din to ng Butete, vloggers. Gago! Sino yung ano? Sino yung, may kaibigan na yung mataba din eh. Sino ba yun? Sino? Yung taga-Canada. Si Macbeth? Ayun, si Macbeth. Si Kagambang Botsyog. Mataba yun, walang leeg yun eh. hindi na nagbablog yun eh. Hindi na ba? Hindi na. Busy-busy sa negosyo. May negosyo eh. Ah, social pala, no? Oo, kaya. Basta gawin natin yan, mag-podcast. Hindi, okay yun. Pagka nag-ano tayo. Meron ka bang green screen? Oo, meron akong green screen. Pero dapat, alam mo, kunyari pag sa akin, minsan gawin natin sa'yo din, sa channel mo, or sa akin. Pagka, i-send mo sa akin, pagka nakapost ka dyan, dapat green screen. Tapos ilalagay ko na para magkatabi tayo. Para nasa isang mesa. Ah, sige. Gawin natin yun. Ah. Pero kailangan natin maging maingat, ha? Kasi... Oo, sige! Maingat tayo! Kabilang kampo. Si Attorney Libay ang kinasuhan. Tsaka si Yan. Lumabas na raw Warrant of Arrest, ha? Oo nga eh. Nakita ko nga kay Melo eh. Oo, guess ko si Melo sa kailan ba? Monday? Guess mo si Melo? Oo, guess ko si Melo. Pupuntahan ka ng mga patas natin. Hindi sila invited. Kasi puputaktahin ka doon. Hindi, diba si pumupunta ako kayo ano eh, kay Kayu. Oo, pupuntahan ka doon. Hindi naman, ano naman ako eh. Siyempre, ano lang ako, kumbaga, pero... Middle ka lang. Oo, middle lang ako. Ayaw akong ma-involve dyan sa community ng oblo-oblo na yun. Oo, hirap. Sino yung mga kinasuhan? Eh, kasi naman, inaaraw-araw naman kasi nila eh. Araw-araw eh. Inaaraw-araw si, ano? Si Idol eh. Oo nga, si Idol. Hindi, sa tingin... Araw-araw. Hindi, maganda yun. Maganda yung ano, yung ano namin, iayos ko bukas para may ano ko na.
Hindi kasi maraming claim yung ano eh. Yung... Hindi, basta. Sa boundary na lang. Yeah. O, paano? Hindi kasi... May live ka pa mamaya? Oh! Wala, wala akong live. Pag weekend, pahinga ako. So, shit. Puta. May inasigaso ako. So, hindi ah. Hindi ako din. Baka ano... Kantahan. Kantahan na lang. Freshman, kung gusto niyo kantahan mo, masama pakiramdam. Papasukin mo rin si Caillou. Minsan kailangan din natin yung tipong work-life balance. No? Oh, kaya okay. Hindi ako makapag-live ng 5 days a week eh. Kasi nga, meron din ako mga ibang pinagkakaabalahan. Ako nga, gustuhin ko man. Dapat hindi ako mag-live, di ba hindi ako nag-live din ng weekend. Tapos, ano kami, off-limits sa ano eh, sa mga gadgets. Yeah. Ako gustuhin ko man, kahit ayaw ng viewers ko. Hindi talaga ko. You know? Pero sa awa ng Diyos, natatawid ko naman yung channel ko. Hindi, pero okay sa'yo, ha? Kahit nagpapahinga ka, yung viewership mo, kunyari, magpahinga ka ng 2 days, pagbalik mo, yun pa rin yung viewership mo. Ay, dahil pa rin ang, ano. They should file complaint in the Philippines, including YT at FB. Kagaya ng ginawa ni Sen Kiko, wala na yung channel ng kalinasuhan niya. Ask mo si Tapuan. Yun dapat ipetanong. Itatanong ni Tapon. Ah. Actually, honestly, ako, it's not gonna be, kusabaga, hindi siya magpupursue. Kasi nga, it's a different entity. It's like you are borrowing something. Hindi naman nagkatrabaho sa YouTube yung kinakasuha mo eh. Hindi naman siya nagkatrabaho, hindi siya member ng ano, yung organization ng YouTube eh. Platform kasi siya eh. It's more... So, I think, hindi siya maano. Unless na itinotolerate, unless na request ka ganito. Kasi nga, like what I said, may mga community guidelines naman yung mga yan eh. Diba? So, when you violate may community guidelines, you have a protocol to follow kung paano matake down ng isang channel. Diba? How you gonna be able to do that? I-report mo. Diba? Sige. Ngayon, kung walang ganun, kung nagkukulang yung YouTube or yung Facebook sa ganun, then probably liable sila. Eh, pero hindi naman. That's my thinking. Hindi naman nagkukulang kasi nga there is a guideline, community guidelines for content creator like us na we need to follow. Ano ba yan? Tumatay ka ba? Hindi, nandito ako sa desk ko. Kucha, lagi ng lagi na umaabot diyan eh biglang. No, hindi syempre. Boss Chris, shut up. Ano ba siya nang tatrabaho? Hindi ko pwedeng pakita eh. Oo, no? Ano? Magpaalam ka na! Magpaalam na tayo! Tulugan na. Oo, antok na. Grabe, antok. Actually, kasi lang, anong oras na ba ngayon dito? Right now is 12:41 a.m. Okay. Sige. Evening pala. Eh, di ba lagi ako natatapos? Mga 3 hours eh. Oh. AM na rin yan. 12, past 12 na, di ba? Oh, past 12 na. Oh, sige. Sige, salamat sa pagpapakyat. Puchan, hindi, ilang kayo dyan. Puchan, matalaki ng meeting room nyo. Siyempre, ganun talaga. Hindi ko pwede sabihin yung kumpanya namin. But anyway, sana malinaw yung paliwanag ko doon. Tsaka sana yung tanong ko doon sa kay Mr. Poy at kay Attorney Kate, malinaw. Kasi para, I think para sa akin, yun yung mga tanong, para lang sa akin. Oh, Becky. Na magandang itanong yun kung syempre, unang-una, baka mamaya maawa. Kasi isipin nila, maawa yan, baka settlement. Oh, yes, yung ano malinaw. Pre, maraming buyers dito. Yung property mo na binibenta. Oo nga pala, baka may gustong bumili ng property. May guntong, ano, may doorknob pong diamond yun. Wala, andun pa ba? Dapat din double check mo kung nandun pa. Hindi, nandun pa. Nandun pa, okay. Kaso pagpasok nyo po doon, eh, so diamond door na. Pagpasok nyo, hindi siya flat, pababa sa lupa. Wala namang mga red devils doon, red devils. Wala, red devils, wala. With flying colors. Ang palit ng kwento ni Kibuloy, eh, no? Tumingin pa talaga eh. Sabi ka ni Kibuloy,
nakita ko nga yung mga Red Dead gusto. Gusto sumilip. May reenactment ba? Sumilip talaga sa baba. Mapipil mong tumingin sa baba. Sinipa akong ganun. Saka magtataka ka eh. Parang niya ka gagraduate ka, ang mga nakasunod sa'yo, demonyo. Hindi sa impyerno pala ang puja. Pero yung mga classmate mo, mga demonyo. Kasi naulo din to si Kibuloy talaga eh. Kaya siya nababasag ni ano eh, ni Brother Ellie. Tapos sabi niya, ako may ari ng kaluluwa dyan. Naparado na ba yung kay Chris? Sino Aquino? Chris? Hindi pa. Chris Aquino. Ah, oo. Sinabihan. Pero hindi, ano talaga ako, matagal na ako nun, si Kibuloy, talagang busit na, dati pa akong busit dyan. Pinay ko, yung mga piniplay mo, naplay ko na yan mga 1 year ago, dito. Kasi, yung pinredict ni Brother Eli Soriano, yung binabakbakan niya. Siyempre may mga ano ko noon, may mga save videos ako na ganun. Na tingnan mo naman tong bulaan na to, 'di ba sabi ni Eli? Biruin mo ang sabi ng tatay daw niya, dineclare na si Gibo. Eh tapos, nakapangako lang pala kay Gibo, eh ang napipil niya pala daw talaga, eh si Pinoy. Biruin mo kung magsinungaling, casual lang eh. Habang naglalakad, di ba? May camera, naglalakad, nagsisinungaling, parang wala lang. Kaya nga di ba sinabi sa kanya nung reporter ng ABC, there's three things here. It's either you're the son of God, you're delusional, yeah, or you're successful con man. Ang galing nga nun eh, ang galing nun. Pinlay, kailan mo ba pinlay yun? I think nung last month yun, nakapayong pang ganun, di ba ba nag-i-interviewan yun? Tapos, pero pa nung ano, sinabi niya, Jesus, kusabagan nakisihalibilo daw sa lepers. Sabi niya, ano sabi niya doon? May sinabi siya, nakalimutan ko eh. Parang nakasama daw niya yung mga lepers. Diba, ano lepers siya? May mga lepers? May mga ketong. Sabi niya, you have a private jet? With mansion. Kung hindi ko gustuhin ng Diyos Ama, hindi ako magkapag-jet. Paano ko naman mabibili yan? Paano na to? Natawa yung reporter sa kanya. Ayun. Okay, pero ito, insight ha. Dahil daw sa pagkakahuli kay Tevez, meron daw gusto lang sumuko. Sino? Si Bantan? Hindi ko nasasabihin. Abangan nyo na lang next week. Sino? Si Bantan? Wala ko sasabihin, pero abangan nyo na lang next week. Meron na daw gustong sumuko at magpapapress kung pag sumuko. Sino yan? Eh, hindi ko pwedeng sabihin. Abangan nyo na lang next week. Baka si Duterte naman. Ba't naman susuko? Wala namang kaso yun. Ano ka ba sa ICC? Lalabas na yung warrant doon. Hindi sa ICC yun, pero sa Pilipinas yung ano natin. Sa Pilipinas lang. Meron na daw gustong sumuko at magka-press con pag sumuko. Sino sa dyan magpapapress con? SMNI? Hindi ko alam. Walang sinabing ganun. Baka dun sa Banatero Brothers. Yung tatlong sinungaling. Biruin mo, proud na ba? Binubos ka nila si Boss Mike Abe. Di ba nila alam na kailangan tatlo sila para ipalit kay Mike Abe? Tatlo walang utak. Oo, tatlo. Pagsamasahin nila yung utak nila para... O sige na. Walang argumento yung mga yan eh. Hindi, sige na. Idol mo pa naman yung mga yun. Ayan, ladies and gentlemen, DJ Byron. Ayan. Thank you. Okay, sa mga gusto, baka may gusto mag-subscribe sa akin dyan. Oo. Bibigyan ko kayo ng Taliano Gold. Ayun po, Chen! Maganda dun! O sige, si Sangkay, baka hindi mo na pinupuntahan. Hindi, nandun ako lagi. Nandun ako lagi. Ano na siya ngayon eh? Neutral. Tsaka babalik din siya sa politics ulit eh. Sabi niya ba? Nag-ano na yun, nagbibigay na siya ng komentaryo. Okay, ba? Tumayos mo yung komentaryo ni Sangkay. Okay. Pumunta ko doon minsan, malinaw yung mga komentaryo. Lagi ako nandun, ano ba? Hindi kita nakikita ako, kaya sabi ko parang nagsisinungaling ko si DJ ah. Minsan may jacket ako doon.
May jacket din ako doon! Swerte mo, may jacket. Pag nakita ito, sisipahin kita doon. Oh, sige na, magpahinga ka na. Okay, thank you very much. Enjoy salamat the rest ka of the day, Tong DJ! Thank you po sa lahat. At doon po sa lahat. Huwag niyong kalimutan, Badom Junior, subscribe. Bye-bye. See you on the next live stream. Salamat po sa lahat ng mga nandyan. Siyempre, nag-iingay na ako dito. Now you wanna be free. Isang kanta kaya, isang kanta. Kakanta ako. Kahit total, naka-block tayo ngayon. Test mic. Okay lang ba? Yung mga gustong umalis, bahala kayo dyan. Malis na kayo. Kakanta lang ako. Isang kanta lang! Wherever you will go. Favorite. Punta tayo kay Boss Trunks, ha? Tita Luni! Nananaboy na. Oo, oh, punta na tayo dun kay Boss Trunks. Kakanta ako isa lang. And I dedicate this song para sa sarili ko. Alright. That's Mike. So lately, been wondering, will be there to take my place? When I'm gone, you'll need love, like the shadows on your face. If a great wind shall fall, we'll fall upon us all. Every moon is set in stone. Could you make it on your own? If I could, then I would go wherever you would go. When you're high or down low, go wherever you would go. Maybe I'll find out to make it back someday, to watch you, to guide you through the darkest of your days. If a great wind shall fall, it'll fall upon us all. I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I still go on in your heart, in your mind. Stay with you for a long time. If I do, then you die now. Excuse me now. Won't that ever want to sing out? Thank you very much. Salamat na lagi na kasuporta. Hindi lang sa akin. For the rest, of course, thank you very much. See you on the next live stream.
tatapusin na natin to dito. Thank you very much. Whoop, whoop. Si Banat Boy.